No, if you haven't made an artwork in a while, you are with an artist. Suit ng sexy para lang tumaas views. Saan nakatira tong puto? Musta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at maglalaro tayo ng sulot o sukot. Dadaanan na naman natin ang mga kalokohan ngayong linggo. Kaya atin na agad simulan. Bakit kayo excited pumasok ngayon? Kasi pa may baon na ulit! Nahype na rin lahat eh. Pero kung gusto nyo extra ano nyo, diskarte nyo lang. Sulot! Okay, Aldrich. Happiness is always better when shared. Wala kang kakaaway. Naganda nga talaga yung panoorin yan. Yung season 1 yung yung babatak sa'yo. Tama ba yung ilagay niya? Iba to ah. Iba sa Vagabond yan. Ayan siya nga. Yeah, Vagabond. Pero pareho lang din naman yung pinag-uusapan nila dyan. Parang ano yan eh. Parang trio. Vagabond, sila Guts, tsaka si Torpid. Sulot! Galing kay EUPH. Ako, Food Panda ba? Ay, sabi ko, diskarte kailangan mo, di ba? Kung gusto mo na extra, diba, alam mo, mahirap kumita. Ay, kundi ako naman. Yung pagtitinaw, bakit ang tagal dumatay ng Food Panda ko? Kaya naman pala. Dumidiskarte, so mga sideline. Kaya naiintindihan ko. Grind set, mindset, basta ako magkamamatay ha. Sulot! Siya ang nagpatunay na hindi kailangan ng mga girls na mag-suit ng sexy para lang tumaas views. Una si Marian Rivera yan. Hindi nga ako nanonood ng Channel 7, kilala ko siya eh. Hindi dahil dun sa YouTube ha. Kaya pa kilala na sa buong Pilipinas si Marian Rivera. So hindi na niya kailangan magpa-sexy siya. Yung mga hindi kilala sa TikTok, hindi pa nagsimula din si Marian ng diba nagpapakita rin naman siya ng skin. Meron siya mga bikini pics sa Cosmopolitan. Kalala ko, childhood memories. Matagal na siyang sikat kaya siya nagva-viral. Hindi na niya kailangan gawin niya, hindi naman niya hanap buhay yan eh. Parang lang wala na siyang magawa ng mga 5 to 10 minutes. Iba naman yung mga nagsimula sa TikTok para maghanap buhay, kailangan nila ng mata sa kanila. At ang pinakamabilis gawin yun, di ba? Sex sells. Sa bilis ng algorithm ng TikTok, mas maraming titingin sa'yo kung ganun ang papakita mo. Pero siguro kung may makukuha tayong moral lesson dyan, pag-igihan ng mga gustong maging ganito kasikat para hindi na nila kailangan magpa-sexy. Diba? Siguro na lang to, goals sa pwede nyo punta. Pero kung ganyan, masyado tayong plastic dito. Alam naman natin na ibang level yan. Sukot! Dahil i-illusion tayo. SCB. Di ba filter yung sumusunod sa'yo? Pasunurin mo nga ako. Nobody! Yan ang masikat pa dyan, pucha. Sakto i-edit, leche. Sulot! Yan naman, kakagaling ko lang sa labas, humawa ko ng damo eh. Nag-react na ako dun sa pinag-reacta ni Liam. So nakita ko may issue pala siya. Yeah, so parang wala pala kami ng sinabi. Okay natin, magka-wavelength kami. So may sumagot daw sa kanya sa comment section na iba-blur ko na lang para hindi ito gawin na lahat para sumika. Tamo, kahit hindi ka maghubad, ang dami mong views. Marami kasing views, pag bobo ka na, malibog ka pa. Hindi kailangan maghubad. O sinagot siya dito ni Liam, sabi, tamo, kahit scripted questions, scripted answer, konting edit, lagay konting music, nagmukha ka matalino sa content, Andrew Tite ng Pinas. Sabi, I dare pumunta ka sa set ko, sabihin mo sa mukha ko scripted ako pagkatapos namin mag-shoot. Tapos tinignan ko nga itong sumagot. Parang ganun nga yung style niya. Meron siyang tobacco. Meron siyang tobacco bago niya sabihin yung mga matatalinhaga niya at maapoy ng mga salita. Tapos nung sinabi niyang, tapos sinagot na naman niya, iyakan ka pala boy scripted. Fan. Saan nakatira tong puto? Bibisitahin ko Dibil emoji para matuto ka ng salitang respeto at dignidad. Wala nangyari pag online lang, di ba? Kaya matapang ka, ibahin mo ako Dibil emoji. Tapos naghahamon pa siya, tinahanap pa niya yung address niya. Ang dami pa naman time. Kailangan pa ng private investigator dahil magkaiba kayo ng opinion sa internet. Men, baka hindi lang masarap ulam mo. Kung ako sa'yo, anong gusto mo ulam? Papadalang kita masarap na ulam. Baka hindi lang baka masakit na yung leeg mo, baka matigas yung ulan mo nung humiga ka. Pero men, tumatanda na tayo. Huwag ka na ma-high blood sa mga ganyang bagay. Kung hindi ko bagets dito, men, pinatulan niya si Liam na sarcastic ang content. Para nakikipagtalo ka sa payaso kung sino mas magaling magpatawa. Okay, baka yun ang lugar. Ginagawa ba seryoso, di ba? No, motivational. Na-appreciate ko naman, di ba? Di naman ako pakilamero ng content dito. Yun ang gusto mong gawin, yun ang gusto mong i-post. I-post mo, go! Madadali ka lang naman pag yung inalabas mong content ay masama o nakakasama sa tao, doon ka na talaga mapagtitripan. Tapos naghalungkat pa ako dito sa mayroon nagsabi na parang di na ako nag-name drop. Good boy na ako
humawak lang ako ng damo, bumabait na ako eh. Ito, ginagaya ko nga yung style ni Liam eh, diba? Di ako kasing cute niya eh. So, ito naman sinabi niya na nilait-lait niya yung itsura ni Liam. Gawa siya ng parang, yung mukha nito, ito mo yung mukha nito. Yung pa yung ganito, yung pa yung ganito sumagot at maghanap ng babae sa social media. As an example niya si Bella Poarch, na hindi naman nagpapakita. Tama nga naman ng katawan, pero may itsura siya. So, ang pinag-uusapan dito, yung physical na anyo. Hindi naman kailangan cleavage, hindi naman kailangan pakita. Hindi pakita puwet. Pero may itsura si Bella Poarch. Pag ginawa yan ng pa-cute, tapos mukhang garagal, mukhang burnik, mukhang tubol, eh hindi mag-viral yan, diba? Alam naman, mayroon tayong innate at natural instinct na ma-attract at makinig kung may itsura o at least, diba, hindi pangit. Yun na lang, para mas safe tayo. Hindi pangit yung pinakikinggan mo. Hindi naman siya rule. May lagi naman may exceptions to the rules. At kailangan pa natin explain yan. Kasi ito isang post niya. Pangalanan na lang natin Chicxilog na kababaihan. Huwag kasing papayag na pinagsisex kayo ng kahit sinong social media influencer para lang panoorin niya kayo. Mukhang ito yung sagot niya doon kay huwag kayong papayag. Bakit? Bago pa siya mag-post ng content niya, nag-message siya sa amin mga social media influencer. Alam mo, ipapost ko lang to ha. Huwag mo panoorin. Hindi namin sila kontrolado. Meron sila sariling autonomy at authority sa katawan nila. Kung nasa-sexyan sila sa sarili. Ay, alam mo, maganda, good hair day ako ngayon. Alam mo yun? Medyo mas bouncy yung boobs ko. Parang gusto kong pakita lang na nagaganda ako sa sarili ko. Nagawa ng Diyos. Diba? Nagawa ng nanay at tatay ko bago tumakas yung tatay ko. When i-post nila, maging proud sila sa sarili nila, hindi ko mag-gets tong parang kailangan mag-submit yung kababaihan, mukhang kinulot yung kababaihan na huwag kayong papayag na para bang meron kaming choice ng mga nag-review, yung mga nagsuscroll lang sa TikTok para lang panoorin niya, ipipikit niya kami, ipipikit niya yung mata namin. Dipil emoji. Hindi ko mag-gets yung mga ganitong, diba? Parang anong gusto may paramdam na walang sariling utak ang mga babae para i-post kung ano yung gusto nila. Gusto ko yung papayag na pinagsesexy kayo ng kahit sino. So, alam mo, naintindihan ko pa siguro, okay, para lang meron tayong madagdag. Siguro kung jowa nila, syempre may kanya-kanyang standards yan. Meron sila kanya-kanya lang parang ground rules. Diba? Pero syempre makikipag-compromise ka. Ganun naman ang isang relasyon. Hindi naman yan one way, two-way street yan. It goes both ways. Kung bibigyan mo ng mga ganong klaseng 10 commandments, yung jowa mo bago lumabas or kung ano man gawin nila sa buhay nila, mag-expect ka na ganun din ang gawin sa'yo. Okay? Ganun lang naman kasimple yan. Tapos ang angas-angas ng content mo, di ba? Pero bakit ka umiiyak sa social media? Bakit kailangan mo mag-comment? Mag-record ka sa sarili mo. Sagutin mo siya. Di ba? Ganun lang. Dalian mo lang. Kula dito. Di ko na nga ito i-edit. Dire-diretso na lang. Di ko na lalagyan ng style ko. Kung mag-spam ka lang sa comments niya, di ba? Nasasagutin mo siya. Para ikaw yung mga galit na boomer na naghahanap ng away. Tapos yung mga tao na nagpa-popcorn lang na nag-aaway yung dalawan to. Tinan mo ilang karakter yung ginagamit nila. Magsasayangan lang ng oras. Di ko alam na meron pala issue si Liam kasi isa siya sa mga hindi ko ina-expect na may issue kasi puro katarantaduhan yung content niya. Parang pag sineryoso mo to, ikaw yung magbumukhang tanga. Diba? Ay na, ang liit-liit lang nung Galing kay Eugene. Boss, sukli ko po. 20 na po ang pansit Canton. Pamahal na pamahal. 20 pala kala ko bigas. Galing kay sa amin ka na lang bumili 16 lang. Baka ancient na yan. Baka ulam pa yata yan nila Papa Jesus sa lasa. Baka ano na yan. Baka lumang stock na yan. Baka may mga insekto na yan. Sukot. Kay Q Oxford. Q Oxford, the former co-founder of Oxford in the year 2020, together with Jairus Oxford, Clayus Oxford, and lastly, Kim Oxford, who permitted us to rebuild the brotherhood. Here to conduct a member search for our comeback. Wag na. At balik tayo ulit. Po tsaka parang requirements na ng potato order to. CRP is forbidden. Must be active and responsible. No SN, no main. Ano yung SN? Fill up na kayo dyan. Mga walang magawa sa buhay. Mga scrollers ko sa Facebook at nood dito. Alam ko na eh. Munggulo kayo dyan. Nagdagan natin ang brotherhood. Nagdagan ng panghe. Kay JJ to. Hell na. Yan ang ikabubuti ng mga ganyang klaseng groups, diba? Magigising ang mga magulang na napapariwara ang kanilang mga anak. Diba? Para puntahan nyo. Diba? Wala kayo nakikitang risk or danger. Hindi nyo mabibigyan ng pagmamana inyong mga anak. Baka mang-ingay lang yung sa social media. Sila Aldous, so never forget ng mga asim bloodlines. Susubukan ko ba pumunta? Isilipin ko lang hinga malalim. Parang pag magtatapon ka ng basura, kailangan mo pigilan yung hinga mo, pwede mo maamoy yung sarasa sa ilalim ng plastic ng basura. Ito na. Yan na po. Hindi ka gagalit ba ni Kyo kapag si Kyo na pa na-judge? Okay, ayoko na. Okay, wala pa akong 5 seconds. Ayoko na.
pala. Buti na lang puro mga fake accounts yung mga yun. Hindi mo na nga kailangan pero mabuti ng safe sa virus at sa mga mapanghusgang parte ng lipunan. Sulot. Mga pala may mga papasok na ulit. Ingat kayo. Kung kanina insecure, ito po siya walang bahid ng hiya. Confidence lang ang magdadala sa'yo. Bigyan naman ng abab. Anong tawag dito mga haircut, mga goys? Alpha haircut. Alpha kid haircut yan. Hey! Salot. Tingin naman ng confidence. Ako kaya, pabida sa social media, di ko kaya ganyan. Galing kay Manila Bike. A day in the Philippines. Tama naman. Oh, RGB Jeep. Oh! Hindi niya marinig. Pwede na ba? Ayun. Galing. Galing yan ang batas trapiko pero ikaw yung batas. Hindi ko alam saan nila nakukuha yung lisensya nila. Isang ba sa gutter din? Ang daming mali nun. Sukot, SNKY boys. Paano magpatigil ng event? Kakasapin ko sana yung nagmamanage ng ano ko sana, papatigil ko saglit. Si shopping sana ako, nadidistract ako. Boss. Sir, kayo nagmamanage dito? Nagsishopping kasi ako, nadidistract ako. Okay lang, patigil lang natin saglit. Magkaroon lang ako peace of mind. Saglit lang. Kahit wala na muna magsalita. Ano lang, yung pagtitimpi ni Kuya paano yan hindi nasasapok? sana wala muna magsasalita. Nadidistract kasi O ako. pwede ikaw ni Una. Mentality level up, parang gusto ko Sigma. Oh God, hindi yan Sigma, Alpha yan eh. Alpha Kid! Nasa mall tayo, sir. Event yan, sir. Wow, bilib ako sa kung ano ni Kuya sa pagpititimpi niya sa kanya. May pangalan ko medyo. Pwede ba naman pagdating ng mga bangers na i-crash natin si Boy? Kasi ano ko rin yun eh, tema ko rin yun eh. Kasi palakasan pala ng confidence tong video na to, sumasakit na yung kalamnan ko. Sir, medyo Yung pangatlo kong rib. conforme, sir, sa activity natin. Hindi po tayo pwedeng basta magpatugtog na kami, sir. Alright. Thank you, sir. Okay, sukot yun, men. Ang ayoko lang, sana hindi to gamitin o isipin gawin ng mga masasamang loob na. Kasi nakaka-distract yan. Isipin mo lang gaano katagal nila yung ginawa. Ay, syempre, kahit pinost sila to na 1 minute 30 seconds, baka 5 minuto, 10 minuto nila, inaabala yung trabaho ng mga guard. At baka gawin mo yan, tapos may isa pang parang kasabwat mo na gagawa ng kasamaan. Malay ko, magnakaw, kumuha ng kung anong gamit. O sa mga guard na lang dyan, sa mga ganitong pranksters, okay lang na bigyan nyo ng konting oras, pero paalisin nyo na lang agad, parang awa nyo na. Huwag nyo nabigyan ng content yan. Makakahanap yan ng ibang hanap buhay. Huwag kayong mag-alala. Very professional yung guard. Hindi naman ako KJ. Naiintindihan ko naman. May onting laugh trips nun. Merong gray area kasi. Pwedeng gamitin na ibang tao. Baka ma-inspire yung mga aspiring na makakatayang kamay. 13, 14, 15, 6, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang bilis mo nga magbilang eh. 10, At hindi ka masyado mabilis. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito rin katagal at ito rin katibay yung pagtitiis ni Kuya sa mall eh. Kaya ata nagmamadali yung motor kanina eh kasi ganito katagal yun. Ay pa, dapat ganyan ina-update na agad, inaayos na agad eh. 90 seconds? Puta, tagal pala niyan. Sukot dahil ba't hindi pa agad naayos yan? May mga ganyan nga ang kaso. Pero hindi na... Nare-report din naman yan. Kami, nag-report din kami ng mga ganyang klaseng teacher o ganyang klaseng professor. Dali naman. Pero yun nga, di ba? May mga prof kasi na may mga kapit. Sukot! Yan kay Razel. Oh, ano yung pinapwesto ba dyan? This is my chance. I use all my power in only one punch. Pucha, nanginig yung... Oh, yari pag puro tayo si baka ayaw lang niya malaki, diba? He has no enemies. Kain tayo lagi ng gulay para meron lakas yung ating sundok. Sukot! Galing kay Captain Mercy. Girls. Galit ako, wag mo nga ako kausapin. Boys. Okay.
Tama yan. Pag sinabi ng babaeng hindi, oo yun, kailangan mong gawa ng paraan. Papasuyo yan. Yung mukha niya. Hindi naman eh. Telepathic powers yan eh. Kailangan mo intindihin parang 5 Rubik's Cube na sabay-sabay mong inaayos hanggang magets mo. Sulot, galing kay Philippine Simulay. Okay, na. Ibang bato yan ha. POV, you are my Grab food driver. POV, you are my Grab food driver. Kaya Kuya Buntis po ako. Cute naman. May mga jokes si Kuya. Kinakabahan ni Ama. Yan, puro landi. Food Panda versus Grab. Ayan na, lumalabas na. Sulot. Wawawin. Bokya des. Diyan sulot sa Kotsugoy. Galing daw kay Hachi Joseph Yoshida. 5,000 yen. Alam mo ito kung sayaw dito? Ay wow, gano'n pala. Wow, like Marius Black. No, if you haven't made an artwork in a while, you aren't an artist. 2 weeks is the longest in my opinion. Because if you love what you do, you paint the next day even after your one-man show. Okay, parang version ni Randon, yung push mo yung sarili mo. Pero tinignan ko naman yung comment section at nagre-reply din naman siya. Kilala pala siyang artist at marami na rin siya nabenta kila Rica Peralejo. Pinundahan ko yung kanyang page. At diba, art kasi kanya-kanya naman yan. At alam niya yun, artist siya eh. At in-explain din naman niya dito na may mga tamad kasi talaga artist. At may mga tamad na tao in jail. Kung ba magagamit natin to, kahit hindi ka artist, magagamit natin ganong klaseng mindset. Sa iyong sariling paraan, pwede mo i-push yung sarili mo na magawa yung gusto mong gawin. Baka sinisip mo yung kailangan yung pag gumalaw ka na o sinubukan mo na gumawa ng isang hobby o interest or goal mo sa buhay, kailangan meron ka na agad progress o kailangan meron ka ng milestone. Diba? Dahil doon, lumalaki ngayon yung pressure na hindi ko nagagawin kasi baka mag-fail lang din ako. So dito pinapakita, kahit maliliit lang daw, kahit maliit na doodle, kahit mag-drawing ka ng edits, so mag-drawing ka ng mukha ng drawing mo ko na may diba, lagyan mo na ng salamin, ako na yan. Pero ito nga, itong mismong pinost niya, madali nga naman siyang maging polarizing, diba? Kasi nagbumukha lang na parang kung si Rendon ay merong artistic talent, pero bang hindi naman lisensya ang pagiging isang artist. Kung gusto mo magpahinga o wala ka inspirasyon or busy ka sa ibang parte ng buhay mo, magagamit mo din naman yan sa ibang larangan, diba? Art is subjective, art is fluid, art is flexible, art is an explosion. Sabi nga ni Deidara, pwedeng yung art mo ay malipat mo sa ibang medium. Ako, sa pagsusulat ko, kaya gusto ko sana gumawa ng isang nobela o koleksyon ng mga tula and wala ko inspirasyon. Nalipat ko sa ibang larangan tulad ng sa YouTube. Nagagamit ko sa mga titles, nagagamit ko sa paggawa ng mga tema, ng paano ko na pagko-connect yung mga topics, paano papangalanan yung mga iba't ibang mga playlist natin at mga thumbnails, diba? Hindi mo man magamit sa ginagawa mo ngayon na yung tinatahak mo ngayon, baka magamit mo naman sa ibang lugar. Baka yun yung magtanggal sa iyo ng burnout, baka yun yung magtanggal sa iyo dun sa parang lagnat sa utak mo, yung mga brain fog sa utak mo. Gigets ko naman yung gusto niyang iparating dito, yung other side. Pero yun nga, dahil nga itong dadalawang sentence lang, hindi to sapat para i-explain sa ibang tao na mag-scroll lang sa FB. Handa na ako, nanginginig din kami, gusto ko na mag-type ng mahabang comment eh. Magalit na ako para to sa mga talagang tamad na naghahanap na lang na excuse para hindi gawin yung gusto nilang gawin sa buhay. Sulot! Sure pa ako yung mga artist dyan na hindi na nakakapag-post at alam mo yun, nilamon na ng realidad ng buhay, nainis agad dyan kasi diba nga, parang inaatake sila na tamad lang ba ako? I'm sure meron dyan mga ipit na ipit lang talaga yung kamay nila at hindi sila makapagpinta o kung ano man, saan man nila gagamitin yung kanilang creative juices. Nasip-sip na ng buhay. Okay, so sumobra ka na sa art. Pahinga ka na ulit. Wag na. Alam ko art is subjective pero pinasubject ko to na ma-delete ng FB para ayaw ko na makakita to. Ayop ka na tanya. Ito ang tunay na art. Kung hindi mo nakikita na pwede to ilagay sa isang museo, high score mo sa internet love, pre-akin 2 years. So the subtle art of not giving. For arts tayo ngayon Well, maganda naman yung Atomic Habits. Ito, hindi ko to alam. Pero alam mo kung ito yung magpapasok sa'yo magbasa, proud na ako. Okay, hindi natin kailangan mag-gatekeep. May iba pa naman dyan. Kung ito yung magsisimula sa'yo na magsubok na ibang mga, masaya na ako para sa'yo. Tayo nyo lang, magkaka-book review din tayo. Ito, galing kay Zeph. Pera na naging bato pa. Alam mo, mas gusto ko pa rin to Kaya to Sulot! Gitu. Hah? May nalaglag?
Hindi. Pero na lang, naging bato pa. Ayop ka. Alam niya eh. It's a prank. Ayop ka. Sinira mo yung biyahe niya. Kahit ano, binigyan nyo man lang kahit 20, pang ano lang, pang pansit canton. Yung pa yung presyo niyan dyan. Sulot dahil nasulot yung kanyang, naging bato pa nga yung pera. Kaya kay Celos ang paborito ko ulam. Humanities and Social. Celos. Ito yung gusto ko pag yung mga teachers na nagtuturo ngayon na, di ba, tinatry nilang makirelate sa kanilang mga estudyante. At sa dami ng distractions, di ba, ngayon sa social media, hindi masama yun. Ay, ang galing mo mag-record ah. Sulot, galing kay JC. Sa school na to, bawal ang bully. Oh, carry the way lang po ang guro. Dumating agad si Sok. Ako mapapagalitan ka. Din sumang-ayon sa teacher. Kaya kapag tinanong kayo na, Class, maganda ba ako? Oo na lang. Patay Kasi, ka. First day of school, last day mo na. Born artist naman itong si Anjo. Oh, artist po. Tiyan ako, makinig ka kay Marius Black. Favorite niyang subject. Ating class. Okay, ito pala pinanggalingan. Chillax. Sa Hey! unang araw ng klase, Ate, sinamimiss ko na rin na ito na lang iniiyak ko eh. Hindi yung buhay. Uwi na, oh. Okay, ganito. Pero pwede rin tayo ganito pag ayaw mo na, alis ka na lang. Ayoko na magtrabaho. Basta, unang nasa nanay ko. ang alamat ng mapupungay na mata. Lagi siyang may tie. Pero tatanda na ng mga to ngayon. Tagal na to eh. Halata naman sa... Minsan pa nga, overtime. Ilang walkout ba ang plano mo ngayong araw? Minsan, ang pag-iyak ay exercise of the lungs. Yun lang ang gusto kong mga interview, di ba? Exercise of the lunch. Yan na, kumain na. Sarap. Okay, hindi na ako galit. Ito Gutom lang ang ako. hindi nawawala sa klase. Taas ng kamay, oh. Kahit hindi Ay. tinatanong. Yan. Sabi ng assistant Parang yun na lahat ng mga social commentary, ha? At hindi tinatanong, merong isasagot. teacher, ay sos, paano na tayo niyan? Sagot ni Buknoy, there was never an us. There was never enough. Sulot. Kaya kay MVP Chico. Yung bago ano. Yung K-12, di ba? May Ba't tinanggal? Ba't tatanggalin? Nakaka-distract ba? Alam mo, nakaka-distract phone. Okay, yun na marami. Kailangan pa naman nung, di ba, kailangan ng stimulation. Mga pambansang bayani natin, mga Hokage. Kung yung mga teacher mo hindi tulad nung kanina na naghahanap ng paraan para i-engage yung kanyang mga estudyante, GG ka na. Iiyak din ako. Sukot. Galing kay Royal Comfort. Nasisiguro ako ng select po. Ano? Hindi ko gets. Hindi ka na-select, hindi ka napili. Aray ko nga. Like motor review. Pag maganda bulaklak, pag sa akin palabas na lang po ng lisensya. Pag yung bulaklak sa akin, bato ang hinahanap. Ano ba naman yan? Pero ingat kayo. At pag driver, sweet lover. Yung driver yung nahuli. Sulot. Kaya ba? Ito rin ako, pag tawag ko yung, di ba, yung magulang mo, ha? Hello? Connected na ba ako? Nakonect na ba ako sa wifi? Lord, dahil matapang ka galing kay ito. Gusto ko walang ebidensya, malinis magtrabaho. Supot! Nasupot na niya ang nagpapaselos. Maigi yan. Kesa magpakasadboy tayo sa social media. Gawa natin ang paraan, ba di na tayo malungkot. Galing kay CTFU Tagaytay. Yung kala mo, kala mo prinsesa ka pero ikaw pala yung mag-aayos ng castle. Ready pa naman siya, ayos pa naman niya. Pero mas bagay naman siya dyan dahil mas mapresko ang pagpawis ng singit natin. Sulot, like beneficial oven. 11 PM na. Okay, bagay sa yung pangalan mo. Okay, paki-unsend na lang to message mo. Alam ko mayroon pang sa dulo, may jumpscare. Maraming salamat. Sa wala, sukot, fake fish prank. This prank. Sayang ka pa. Sarap! Mukhang di naman lut. Patata. Oh! Sobrang unbothered ni Lola. Kailan dapat, di ba? Relax lang tayo. Huwag tayo nga ma-high blood sa social media. Daming galit. Napakanta pa si Lola. Kaya tumagal ang buhay ni Lola. Hindi siya stressed. Hindi naninigaw.
bitaw. Bato? Magkartong giunag na. Kaya ata natanggalan ng postiso si Lola dahil sa'yo puro ka prank. Sulat dahil wholesome at pakuli galiki at zesty. Pindutin nyo yung like natin pa ulit-ulit ha. Pag hindi, pupunta kayo impyerno. Ito yung mga pinaniniwalaan ng mga boomer ikiklik nila, isi-share pa nila. Kung di nyo ako mahal, hindi nyo to ilalike. Gusto pa ng mga ganito, dito i-like, i-share nyo sa mga hindi sexy nyong friends, mga tamad nyong artist dyan, di ba? Parang baka ganahan sila. Ano ba nanalo ngayon? Sulat o sukot? Paul na mamaalam. Shoo!